programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ng udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga po sa satuyang mga paraantabay. Ngunya na aga po, oras na naman po kan satuyang programa, Usapang Consumer at Negosyo, digdi po sa Radio DZGB, hatod po sa Indocan Department of Trade and Industry, Regional Office 5. So mga naka-tune in po ngunyan sa satuya sa 729 kHz. Mag-iiribanan po kita sa laog nin sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 po ninudto, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So, dahil po kamo magliwat nin istasyon, naka-live stream man po kita sa Facebook page kang DZGB News Online na sinishare mi man po sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. So, ngunya na aga, sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo, satuya pong makakaiba ang satuyang mga pag-iriba sa mga provincial offices, sa provincial office kang Catanduanes, Albay, and Camarines Sur. So sa Oroatyan po, sinda po ang satuyang makakaulay, digdi sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Ngunyan pong Biyernes, November 4, 2022. Digdi po sa samuyang opisina sa regional office para sa kaaraman po kan sa tuyang mga pag-iriba, lalong-lalo na sa tuyang magiging bisita ngunya na aga. Ngunyan po na aga pinagsasagibo mi ang samuyang mabuhay, ano nga nito? Mabuhay, salamat mabuhay. Digdi sa tuyang pag-iriba man sa opisina, lalong-lalo na nakairiba taman siya digdi sa radyo sa programang Usapang Consumer at Negosyo, si Mr. Ding Clotario. Ngunyan po ang sa iyang last day of service digdi sa Department of Trade and Industry. So ngunyan, so mga pag-iriba mi po digdi sa regional office, yaon po duman sa samuyang conference room para po tauan ki madigarbong pagpaaram sa satuyang pag-iriba digdi sa DTI na siguro kundi ako nasasala nagserbe ki sobrang pira ba siguro more than 20 years sa DTI si Sir Ding Clotario kasi before siya naglaog sa DTI naging nag-employ man siya sa sarong sa sarong ahensya di gobyerno, aram po sa DAR. So, nag-employ na siya sa DAR bago siya nag-employ sa DTI. So, ngunyan, ang sa iyang last day of service, digdi sa Department of Trade and Industry. Kaya, igwa kaming tigagibong retirement party para sa iya. So, ayan. So, mabalik kita, sabi ko baga kasubago, igwa kita makakaiba. So sa tuyang mga pag-iribas sa provincial offices, siguro ipapamitbid ko na sinda saro-saro. By the way, so may mga kahapotan po, manunungod sa samuyang pag-oorolayan ngunya na aga. Ang samuyang pag-oorolayan in connection po sa nakaaging bagyo. Igwa ba kitang inagihan kita kisarong bagyo. Salamat sa Diyos, daiman kita masyado na danyaran itong si Typhoon Paeng, no? So, iyan ang sa tuyang pag-urulayan kung kumusta ba ang
presyo as in supply kang sa tuyang mga mga pangunahing bilihin or basic necessity. So yan ang sa tuyang pag-urolay-ulayan mo niyan po sa laog ki sarong oras hindi po sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. So at yaon na nailing ko sa screen kay bata si Miss Ding. Si Miss Ding Triviana. Ayan. Si Miss Ding Triviana. Bing Triviana. Nakamute ka pa, Bing. Okay, so kaiba ta si Miss Okay, good Bing morning. Triviana. Siya po ang head ng Consumer Protection Division sa DTI Catanduanes Provincial Office. Ma'am Bing, for your information, ang DCGB po makusog sa Catanduanes. Kaya dakulong kang mga para antabay na taga Catanduanes. I'm sure ngunya na sa mga oras na ini. So batiun ta tabi Ma'am Bing ang satuyang mga para antabay dinhi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Okay, Ma'am Bem, good morning sa Indo dyan sa regional office and of course kay Sir Ding na sabi mo nga ni po kasubag-o nagse-celebrate kan sa iyang salamat mabuhay sa patuyang ahensya agency Ayan. of choice sabi daw. Ayan. Oo. Okay. So, good morning. Sa itong mga paraan tabay, sabi mo nga ni po, ang Catanduanes, ang saro sa mga dakulon na mga listeners kan DZGB or followers kan ang ano pong ini. So, good morning po sa itong mga paraan tabay sa itong programa. Ayan, okay. So, salamat, Ma'am Bing. Nakaiba mi ikaw niya na aga digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. I think this is the first time na kaiba mi ang DTI Catanduanes digdi sa satuyang programa. Okay, Yes, so po, mamaya babalikan kita, Ma'am Bing, po ipamidbid ta ngo na ang satuya pang ibang makakaiba ngunyan digdi sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Yaon man po dyan ang samuyang head kang Consumer Protection Division sa DTI Camarines Sur Provincial Office, si Ma'am Junie Mora. Ma'am Junie, maray na aga. Okay, maray na aga man, Bem. Of course, sa mga ka-counterpart ko sa Catanduanes, si Bing, and of course sa DTI Apple, si Ralph. Okay, Ayan. sa gabos po na nagdadalan, as in followers, kaning episode kang Usapang Consumer at Negosyo, of course sa DCGB, maray na aldaw, and sana po, dahil na po madagdagan pa ang STS paeng this year and onwards. So, yun. Thank you. Ayan, okay. Thank you, Ma'am Junie. Ini si Ma'am Junie, siguro nakapirang beses na ini nakaiba tabi sa programa. Ano, Ma'am Junie? Yes po. Garo pang tulunan eh. Pangtulo na. Okay, oo, sige. Salamat, Giraray, Ma'am Junie tabi. Pinaunahan mo ining samuyang imbitasyon. Okay, so yaon man kaibat naman, syempre, ang satuyang yaon sa DTI Albay Provincial Office, si Mr. Ralph Kur. Sir Ralph, maray na aga. Maray na aga po. Okay, So oo. supposedly po si Sir Noel ko lang ma-attend. Kaso po may sakit po siya. So for the meantime po ako na muna ang mag-attend. Okay. Para po magsimbag po sa mga kahaputan regarding po sa topic po sa ngunya na aga. Okay. Sige, salamat Sir Ralph. Pinaunahan mo man ining imbitasyon kang Usapang Consumer at Negosyo po muna na aga sa November 4. Okay. So siguro tawan ta ki biit na background ang satuyang mga paradangog kung ano ang effect or ano ang magiging impact kang pag aram taman gabos na nagkaigwaki declaration ang satuyang presidente na state of calamity. Pero in the case of Albay, bago pa nag-declare si President BBM, igwa ng provincial declaration. Tama ako, Sir Ralph? Yes po, last October 29 pa nag-issue na ang Albay ng state of calamity.
Oo, sa province of Albay. So itong declaration ni President Marcos, kasabay duman ng Bicol, no? Kasi na-specify duman itong mga regions na kasabay duman sa declaration. So pwede siguro anybody from you can answer. Ano ang epekto ka itong declaration ni President BBM pag-abot sa tuyang mga pangunahing bilihin or basic necessities? Sige daw Tabi, please explain ta sa tuyang mga paradangog kung ano ang magiging epekto ka ito. Ano ang mangyayari pag nagdeklara ang sarong presidente or ang sarong local chief executive na ang area under the state of calamity? Enot sa Gabos, ano po ang mangyayari? Okay, I'll take the lead. Okay, please do. Okay, nung November 2, nagkaigwaning declaration si PBBM Declaration of State of Calamity under Proclamation number 84. So dated November 2 yun. Then kami nga naghalat actually kami sa provincial declaration, but pareho kang ibang provinces, parang ang Albay lang ang nag-declare ang local chief executive, I mean the provincial executive. So but anyway, in pursuant duman sa declaration ni President Marcos, si DTI Kamsur took the initiative also of issuing a provincial memorandum circular number 34 kung saan nag-declare na din ng price freeze sa mga pigmo-monitor bako lang actually sa pigmo-monitor tang mga business establishments. Ano kasi actually we are monitoring 70 business establishments in Camarines Sur. So gabos na aagihan ming imo-monitor ming mga business establishments. Actually pig-mobilize mi na pati si negosyo center tang 22 plus tulong Jocos and regular staff para po mag-monitor ng presyo daily. So kailangan kasi babantayan ta po yan naka-freeze po ngunyan ang presyo kang basic necessities. No? So kasi Ma'am Junie, under normal circumstances, ang monitoring ta is done weekly. Tama po. Igwa po kitang weekly monitoring to 25 business establishments in Naga City. Then outside of Naga, ito yung inaabot ng mga growth centers. Actually, we are monitoring 5 towns na monthly. That's around 45 business establishments being monitored monthly. Yan ang sa Kamsur na. So, ngunyan, Ma'am Junie, ang pigigibutang monitoring daily po, tama po ako, yes daily. Yes po. Para mabantayan itong proclamation. Ang diba? compliance ninda sa kasi dapat mayong movement po kasi naka-freeze ang naka-freeze. Ang presyo. For how many days po yan, Ma'am Julie? For how many days? 60 days po yan, no? 60 days. Let's say kung November 2 nag-declare si PBBM na sinabayan din kang provincial circular meaning November 2. So kung 60 days yan, no, ano ang effectivity niya until January 1 of 2023 unless lifted shorter by the President. Okay, oo. So dapat ang pigsisituit mo niyan kang sa tuyang opisina na bantayan itong mga presyo kang mga basic necessities na dai maghiro. So dapat ang presyo niya bago nag-declare, iyo po ito ang presyo niya for 60 days. Opo. Yes. Okay. So iyan po ang saro sa mga mga actions na ginibo na kang sa tuyang BTI Camarines Sur Provincial Office. Grabe daily ang monitoring. So kinakaipuhan pa talaga tabang na kan sa tuyang mga tao sa field, itong sa tuyang mga negosyo centers para mismong sa mga munisipyo ninda siguro iyon na ito ang ina-assign sa indang area. Dagdag ko lang, Bem, actually, gabos na mga mayors, of course, 35 municipalities and 2 cities, nagpadara na din po kami kang copy kang PMC number 34.
Then, pati na rin po kabali of course ang provincial government dyan. Nag-provide na din po Okay. kami ng letter informing them that we already issued a provincial memorandum PMC to that effect regarding price freeze. Okay, Yan. oo. So aware na din ang sa tuyang mga local chief executives na siguro on their part ipa-activate maghiro na din so local price coordinating council no in And of course, lastly, si mga Uh-huh. business establishments na pigmo-monitor ta, we already Tigtawan. provided them Furnish. with a copy. Mm-mm. Yes. Okay. Okay, oo. Para aware din sila. Para syempre abot taman baga na pirmi na lang or baka man pirmi na mag-penalize. So para maiwasan na sila ma-penalize. So, tigtawan ta naman ki advanced information na arog kaini dapat no movement of prices for basic necessities. Ayun. So thank you, Ma'am Junie. In the case of Albay, ang aram ko, igwa naman sindang ginibong mga activities manungod sa pag-protektar kang mga interest kang sa tuyang consumers and also to check compliance duman sa proclamation, no? Itong proclamation kang probinsya buda ni PBBM tapos syempre automatic price freeze. Sir Ralph, igwa akong nahiling na activity na ginibo nindo, igwa ka mong report na nabasa ko. Will you please pwede mo po i-share din sa satuyang mga paradangog po? So maray na aga po sa gabos po na paradangog. So last October 29, nag-issue po ang Sangguniang Panlalawigan ki provincial resolution declaring the state of calamity ang Albay, the entire province. So upon issuance po as per DTI guidelines, upon issuance of a state of calamity of a certain province or area, automatic po ang DTI should implement an automatic price control, which we did, na kung saan po yung last prevailing price for the weekly monitoring, which is the City Legazpi, should be maintained. And sa other municipalities naman po is the one last month monitoring prevailing price. Yung po ang magiging price freeze, which is until now is being followed. So during the monitoring we conducted last October 31, that was Monday. So we have monitored and issued memorandum circular sa around 272 business establishment province-wide. So sa first district we have visited and monitored 101 business establishment. Second district 113 business establishment, and the third district is 58 business establishment. Likewise, we issued a memorandum circular na they should comply with the price freeze, with the price ceiling that we have issued based on the weekly and monthly monitoring. So nag-issue din po kami sa kanila ng price freeze list, which is until now ay sinusunod po nila strictly. Okay. So far, Sir Ralph, kang nag-gibo ka mo kang sa indong pag-iikot sa mga establishments, okay man po ang presyo, dahil man po sinda nagbalgar sa pinapatupad tang price freeze. Yes po. Upon monitoring po namin, we have found out na lahat naman ng business establishment na napuntahan namin is okay ang presyo, stable ang supply, and other findings that we have, yung mga roads are passable naman, lahat ng public markets accessible. Pagdating sa power supply, immediately restored after the typhoon. And sa internet and communication, lahat naman po ng telco signals and internet providers are operational. So as per conclusion po namin that Albay was not heavily affected by the typhoon and is now currently on the normal business operations. Okay. Oo. So far, Sir Ralph, warang violator Wala naman po, ma'am. in terms sa price freeze.
Yes, ma'am. Wala pa. Okay. Wala po. Okay. So, pero Sir Ralph, are you also doing a daily monitoring just like Kamsur? Yes po. As per guidelines po, we should do the daily monitoring. Okay. Unless Oo. nag-provide po kami ng report to the DTI head office that Albay is already under normal business operation. So Mhm. we recommend for the implementation of regular monitoring. Okay. But for now, Mhm. we are conducting Daily. regular monitoring daily. Okay. Okay, so sige. Maray nga ni ta salamat sa Diyos syempre, pasalamat kita gabosta. Di man kita masyado tinamaan kang bagyong sipaing. Sabi nga ni Sir Ralph, nag-report na sinda kamo no na under normal business operation na ang province of Albay. I-check ta din ihaputon taman si Ma'am Bing. Ma'am Bing sa DTI Catanduanes. Kumusta ang Catanduanes, Ma'am Bing? Okay. Dati baga madam. pirmi hardly hit ang Catanduanes among the provinces in the Bicol region. Kumusta mo niyan? Okay, yes, Ma'am Bem. So far na dakula po ang pagmabalos mi po. Daiman po, siyempre ang Catanduanes midbid na po na pirming kan bagyo. So sa ngunyan dakulang pasalamat ni po ta nag-agi bako man po na masyadong daiman po naapektuhan ang probinsya ng Catanduanes, Ma'am Bem. So thanks God. Oo, actually Ma'am Bem, before kan sa DTI po ang ginibumi po actually before the declaration, I mean before nagkaigwan ng signal sa tuya sa Catanduanes, nagpaapod na po ang munisipyo kan Virac, which is the tawag dito sa Virac Municipal Office kang MDRMC. Oo, na kung sa syempre ang MDRMC aktibo po 'yon, and then before pre-meeting for pag may mga calamities po nagpapaapod na po sunda, and after na mag-attend po ako ng meeting kasi di po kayo available si PD Nimi, si PD Mabel, so ako po ang nag-attend sa MDRMC. Just after kan meeting mi, pinaluwas mi na po ang actually holiday po 'yon sa Catanduanes that time. Oo, Katandungan. 'yon. Oo, yan, Katandungan Festival. So, syempre, sa DTI Day po siya ng vacation, kung po, on call. Oo. So, yun, just after kan meeting kay MDRMC, nagpaluwas na po kami kan sa mga price monitors na mag-conductar kan monitoring. Syempre, before kan calamity, importante na maaraman tang status kan supply, especially the supply, kan mga basic, especially basic necessities, digdi sa Catanduanes. Oo. So, actually, di ba, Ma'am Bem, ang supply, conduct yan ng DTI at least every end of the month. But, since na igwa kita po ni calamity maabot, so nagkaigwa kita ng special monitoring for the supplies, kan basic, and even the prime commodities actually digdi sa Catanduanes na compared sa Kamsur and Albay, sadit man sana po ang mga dikit man sana po ang mga wholesalers digdi sa Catanduanes compared sa iba. So but assure me po na talaga na ma-monitor po at least before, kung makaigwa man talaga po ning effect yung bagyo, at least dikit handa lang po kami sa mong data na di po mangyayaring hoarding. Kaya po kasi yun po pagka usually na under sa saruan po sa mga malpractices na pigibukan mga sa itong negosyante na nagkakaigwa ng hoarding every time na igwang calamities. So ang DTI naging proactive na dapat maaraman ta ang data. So nagkaigwa na po kami monitoring before kan ang bagyo magka-signal. So after that, at of course nagwa na naman kita ng post monitoring na aramtaman taman po yan iba't ibang probinsya kan Region 5. Opo. So far, di man po ning pagbabago
duman sa mga presyohan kasi di man po talaga masyado kita apektuhan ng typhoon pa so yun po kumbaga nagkaigwaman po ning yung pod kainis yung transportation ng yung sa mga ferries mga 1 day or 2 days man lang po baga ito. So nag-back to normal na po yung biyahe. So di naman po masyado. And before the typhoon, yung distributor base po sa monitoring nimi, so mga distributors din sa Catanduanes may bago pa lang sindang abot na mga supplies. Okay. So talagang kung in kaso man po magkaiguan yung yung transportation, yung biyahe, makaigwa mapanpuning sapat na supplies kasi kumbaga nagkataon na before na nag-abot si Typhoon Paeng may mga reserba naman po yung mga distributors dito sa Catanduanes. Opo. Okay. Oo. So far, Ma'am Bing, yes, please. Papadagos ko na po, Ma'am Bem. Opo. Oo. So sa ngunyan nag-distribute na po ang samong probinsya nin mga memorandum circular na paluwas po sa samuyang provincial director sa mga tindahan, sa mga wholesalers, digdi sa Virac and of course sa bilog po ng Catanduanes na dapat po kita magbago kan sa tuyang presyo since na we have a state calamity nga ni po na good for 60 days. Sabi nga po unless na i-lift po yan earlier. Opo. Okay. So, nag-distribute naman po ang samuyang opisina sa mga tindahan para po maging aware man po sinda. Okay. Oo. So far, Ma'am Bing, wala man kitang nare-receive na mga reklamo manunungod sa pag-approbitsyar kan sa tuyang mga business establishments, pa man, mayo man. Mayo man po, Ma'am Bem, kasi aram naman ining mga establishment talaga mga friendly, talaga sila, mga law-abiding citizens di sa Catanduanes. Sa man sa nabaga po. So, nga tataypuhan pa man na kita sa layin, na pigpapatupad ka sa tuyang gobyerno. Oo. Buda, nata pa man kaipuhan ta mag-approbitsyar sa kapwata, lalong-lalo na nag-agi pa sa naining si Paeng, although dahil man kita masyado apektado, pero just the same, bako man maray, syempre sa sarong negosyante, ang pagpara approbitsyar sa kapwa, di ba? Okay, so iyan ang maray, aram ko sa Catanduanes for the past pirang years, no? Kaito pa, pirang taon, na mga nakaagi na daing mga violators talaga sa Catanduanes. Ano, Ma'am Bing? Yes po. Yes po, Ma'am Okay. Bem. Okay. So, mabalik kita kay Ma'am Juni. Ma'am Juni, sa Indo po sa Camarines Sur, kumusta po ang kang mga ka-consumer ta? Daiman po ki mga pinapaabot sa Indong mga reklamo, especially manunungod sa presyo. Actually, may kaming nare-receive na phone-in, walk-in, at saka via radio na complaints about violation of automatic price control. Ang garob kasi actually prior to STS sa Paeng, nag-monitor din kami, then sufficient ang supply even after the typhoon. Talagang base sa monitoring, ang presyo talaga is within SRP. So generally within SRP po 'yon, SRP, then sufficient ang supply. Kasi although nagkaigwa, sabi nga during our monitoring, nagkaigwa man po ning delay. Ito yung mga days kung saan nagkaigwa ning yung talagang pag-abot pag landfall nga ng STS Paeng, 1 to 2 days lang naman nagkaigwa ning suspension nga sa delivery. Pero last Monday nagkaigwa na, nag-resume na kagad ang mga deliveries. Kasi ang kagayunan pareho po kang sa Albay and Catanduanes and other provinces. Daing gayon talaga kita nagsuffer sa kay Paeng. Yes, nagkaigwa po ning mga
flooding sa low-lying areas. Talagang ang CAMSUR talagang igawa na kami yung ikika nga talagang permanente ng pinagbabaha. Pagkaigawa lang ng uran na overnight talagang binabaha na siya. Yung typhoon rain lang talaga nagbabaha na. So, pero pagka the following day, no, paghali kang STS paeng na mayon na nag-dry up na si mga lugar na dating binabaha. Kaya nanotisaran mi din na igwa man actually may mga isolated na road erosions ano, pero saro man lang actually itong na-report itong connecting yung parang diversion connecting CAMSUR to Albay, yung mga dinadaanan kung gusto mong mag-shortcut pa Manila. Pero sa major thoroughfares sa main streets may po siyang problema. So unhampered po ang delivery kang products and services. Siguro kaya daiman talaga nagsikad pataas ang presyo kang mga commodities particularly yung basic. Ngunyan pag-abot naman po sa gusto ko lang po palang i-share sa public. Gawa po kita ning hotline Okay. Kasi during emergency situation aron kainin may state of calamity, talagang binabantayan tayo itong mga price manipulation acts. Pareho nga katong sabi ni Ma'am Bing Kasobago na hoarding, dagdagdan tayo yung profiteering and cartel. Kasi human sa napigulayan tayo about violation. So ining binabantayan ni pag-increase pag-move kang presyo, even pagpababa nga bawal, 'di ba? Lalo na po ang hoarding, patapos ang cartel at saka profiteering. Yeah. So kung may mga nanotisyahan man ang public kang mga arog kayong violation, please feel free to contact us. Very active po ang Facebook account kang DTI CAMSUR. Puro aldaw igwa po kitang posting. So talagang para ma-inform ang public about their rights and of course responsibilities then and any updates regarding prices. So in fact duman sa posting ni ngunyan sa FB account kang DTI regarding automatic price control, nag-attach mi na din itong prevailing price para na rin sa awareness kang public. Yan. So generally, back to normal na po ang operation kang business establishments hindi sa CAMSUR. Okay, very good. So ang satuyan na lang na babantayan talaga for the next 60 days, ay bako naman 60 days, na nabawasan na itong movement ng presyo kaining mga basic necessities. Kasi talagang kung ano itong presyo bago nagkaigwa ki bagyo or bago nag-declare, ito dapat ang presyo. Minda. Tama po Okay, so iyan na lang ang medyo babantayan kang satuyang mga pag-iriba dyan sa field. Okay, so bago kita magpadagos, may nabasa ako message digdi sa kuyang text line. By the way, kung gusto magmensahe po, may ihapot, pwede po kamo mag-text sa 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. May nag-text po, kasubaago, dahil ko patulos na nariparo, mamimiss daanin ang ulok ni Sir Ding, digdi sa radyo. Takang inot, siguro pirang taon na kaiba ta digdi si Sir Ding sa usapang consumer at negosyo. So, sabi kay itong sarong listener mamimiss daanin suulok ni Sir Ding. Dahil bali, taraman ko si Sir Ding, no, para dahil mo mamiss. Baka baga, dahil tara, may fallback position ni Sir Ding, magbalik siya sa radyo, So, abangan nindo. Paisihon ko man giraray ka mo kung ano ang magiging plano ni Sir Ding after retirement. Okay. So, anyway, mabalik kita duman sa tuyang pinagorulayan mo niyan. So halimbawa man sana anybody can answer naman. Igwa ka mong nahiling na nagbago so presyo ngaya kan sarong tindahan, halimbawa so sardinas. So presyo niya bago nag-declare halimbawa 18 pesos, tapos ngunyan kang pag-monitor nindo halimbawa naging 18.50, no?
Naging 18.50. So ano po ang pwedeng mangyari? Ano po ang pwedeng mangyari duman sa tindahan na ito? Mhm. Okay. Sa ano po, pag monitor tangon yun, actually may mga pinag-issuean po kami ng letter of inquiry, LOI na Opo. piga-apod. Kasi right after the typhoon, nagkaigawa na kita ng monitoring, then may mga kadikit kaming na found out na above SRP siya. So may pa man actually Okay. movement. Kumbaga naka-lock up naman talaga yun. Kaya lang naabutan ka tong typhoon. So dakulon kaming nakatambak ngunyan kasi even 25 cents above Opo. SRP negation meaning LOI. So may for Ma'am Oo. Junie, Po. ano po ining LOI para sa letter kaaraman of po yes, letter of Ah. inquiry po kadtong mga actually tinatao po yan or ini-issue po yan sa mga establishments na kung saan na found out na po ang mga presyo kang pigmo-monitor tabako lang basic and prime commodities na above SRP, no? Even 5 cents as long as above SRP siya. Ini-issuean ta yan para matauhan sinda ng chance na mag-reason out or ma-justify or mag-explain why the increase in the SRP. So that is for mga pricing above SRP. Then pangduhaan naman po, kung na-found out ni po na nag-violate sinda duman sa automatic price control, meaning nag-move po si presyo ninda, na dapat po ang binabasehan nga ni Kaayan last 3 months ang Opo. Anyway, ang sa prevailing ito ang pag-compute kang prevailing, pero dapat naka-lock up na po iyan kung ano ang presyo ninda prior to the price freeze, yun na dapat ang ma-prevail Pero again, nag-compute kaya kitang prevailing price para yun din ang basihan. No, pag nahiling ta po na mas mataas po siya sa duman sa prevailing price, mag-i-issue po kita ng actually duman sa may 10% na increase ng notice of violation. Ayan, okay. So, Enot, pinapa-explain through a letter of inquiry, ini-issuehan ki letter of inquiry or ang apuntangan ang LOI duman sa mga establishments na ang presyo ninda sobra sa SRP. Tama po. Oo. So, kung nagbalgar kang price freeze, iyo man giraray, Ma'am Junie, ma-issue man giraray si DTI ki letter of inquiry. NOV na NOV na. Notice of violation na. Po. Okay, so nag-violate na siya kang price freeze, no? Anyway, So, they're given naman 48 hours to explain themselves before the provincial director kung ano man Okay. talaga ang rason. Oo. Maski Pero prima facie, may mga prima facie kasing situations na right away pwede na sindang issuehan kang notice like absence of price tag, okay, pricing more than 10% of the SRP. Yan ang mga instances na talagang prima facie ang mabibuild up na kaso. Okay. So, maski ang tig-issue ni DTI notice of violation, tigtatawan manggiraray ki tsansa na mag-explain within 48 hours. Opo. Or otherwise, admission, ma-admit sinda, tapos that's a time na fa-filean ki formal charge. Tama po? Yes po. Opo. Okay. So, aron kaya ng procedure kang Department of Trade and Industry para masabotan kan sa tuyang mga ka-consumer so sa tuyang mga paraantabay digdi sa programa kung ano ang ginigibo ni DTI duman sa mga airing establishments or yun nga so mga violating firms, no? Okay, so mga violators. Ayan. Okay. So, pag-abot sa Ma'am Bing, sa Indo po sa Catanduanes, syempre, pareho man ang procedure, the same procedure ang pigpa-follow ta across provinces, no?
Yes po, Ma'am Bem. Actually, uniform po yan kasi we have a Opo. legal basis kung ano po so Mm-mm. procedures na at the same with other province, nationwide actually sa DTI. Opo, under nationwide. DTI. Oo, Opo. ganon talaga yung Oo. ginagawa. So, yon, inuulit ko lang, we issue also a letter of inquiry dun Oo. sa mga hindi sumusunod sa SRP. Na kung Opo. saan, binibigyan naman po sila ng time, 48 hours to explain. And may mga instances talaga po, Ma'am Bem, na talagang may reason naman po sila na bakit nagsobra doon Opo. ang presyo Mm. sa SRP. Presyo. Okay? Oo. And with evidences, yes, may mga supporting documents po sila, like kung magkano yung kuha nila sa supplier or sa distributor. And additional Kailangan i-present cost nila yung receipt na po. syempre, province, yung transportation. So, yes po, yung transportation costs and other expenses pa na i-add on dun sa presyo kung magkano yung kuha nila dun sa supplier. Opo. So, pag gano'n na justify naman po nila, so, meaning, okay naman po na magtaas kahit mga 50 cents, mga ganon. So, may Opo. mga instances naman po, Ma'am Bem, na yung ibang tindahan, nag-a-adjust na lang. Meaning, Okay. nag-a-adjust sila doon sa SRP na kung Opo. baga, mahalan na sila, ipapato na lang nila yon sa mga, siguro yun ang nila na ipato na lang doon sa mga presyo na walang SRP, right? Kumbaga, may strategy yun ng Sila tindahan ma-explain. para hindi sila, yes po, hindi mag-explain, susunod na lang doon. And gina nila yon kasi hindi naman talaga lahat na under ng DTI yung mga produkto na binebenta ng tindahan nila. Opo. So, strategy nila yon na magsusunod na lang without, kasi mas maano pa sila or talagang kumbaga kung justifiable naman, willing naman sila na mag-present. Magpupunta sila dito sa office, makikipag-usap kay director na kung bakit ganon yung presyo nila, hindi sila sumunod. And of course, with the attachment of evidences na kung magkano yung cost. Talagang official, yung delivery receipt kung walang official receipt po. Opo. Yun. Oo. So, pero yung pag sobra sa price freeze, ibang usapan naman yon, Ma'am Bem. Yes po. Diba sabi Opo. ni Ma'am Chuni, pag hindi NOV ka ka agad. Notice Notice of violation. Notice of violation. Pero hindi naman po, Ma'am Bem, nangangahulugan na agad-agad may kaso ka na. Opo. Opo. Ipapa-explain Ganon pa rin. Ganon pa rin. Pinapa-explain. Oo. So, hindi naman gusto po natin, tayo, yes. na hindi naman po ang DTI, kumbaga, ganun ka, ano? Kumbaga, may chance naman po sila mag-explain. At saka kumbaga, nila. gusto nating ipaabot sa ating mga tagapakinig sa mga paradangog sa mga ka-consumer na talagang gabos pigpapaagi sa due process. So bako man iyan basta-basta nahiling mo ito na iba sa presyo duman sa SRP, kasuhan mo tulos. So bako po yan ang proseso ta. Gabos po may pigsusunod kitang mga laye, ikaw kitang pigsusunod na procedures, base po yan sa hali sa tuyang head office. So uniform po ang implementation kaiyan. Ano po? Okay. So yan po. Yes, sige po. Ma'am Bem, may additional lang po ako na reminders sa tung mga establishment, ano po, na in case may mga double price tags baga po na data man po may iwasan, ang ibang mga establishment baga po may presyo, iba dun sa price tag and iba dun po dun sa tawag dito sa machine through dun sa cashier. So, ang mga establishment, di ba, dapat aware naman po sila na bawal po yung double price tags. Opo. So, ano yung mag-prevail? Ano yung dapat sundin? Yung lower. Yung lower amount. Oo. So, yun, may mga cases kasi kaming nare-receive dito sa province na may mga ganun na establishment na nagkakaroon ng double, I mean,
double price tags. I mean, double na presyo. Na magkaiba. Magkaiba. Oo. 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 So, pag ganun, ang ginagawa natin, ang ginagawa natin, yung mas lower. yun po ang policy. Yes Yun po ang policy. Pag merong dalawa, yes po. Yung reminder lang po to, Ma'am Bem, sa ating mga mga negosyante na as consumer, may karapatan sila na i-push na ang ibigay sa kanila yung lower price. ang babayaran nila. Ang babayaran nila. Dapat yung po, lower price. Dapat mag-insist sila. Yun po ang isa sa mga gusto nating ipaintindi talaga sa ating mga ka-consumer na dapat maging assertive tayo sa ating mga rights, no? Mga rights natin as consumer. So isa po 'yon. Isa po 'yon sa mga mga parang parating nangyayari. Kahit sa akin parating nangyayari 'yon sa akin sa pagbili ko sa grocery, sa department store, may mga ganong cases talaga. So you really have to be vigilant as consumer para ayun po hindi ka basta-basta po take advantage. No. Okay. So Ma'am Bing, meron ka pa pong idadagdag? So far, yun lang po. And of course, yung No Shortchanging Act. Ayan. Yung bawal sumukli ng candy or kulang. Yun lang po, Ma'am Bem, ang palapit na encounter ng ating mga consumer. Yes. Yung kulang. So as establishment, responsibility po natin na magsukli ng eksakto or sobra kung walang sobra kung walang baka hindi kulang. Bawal ma-shortchange ang ating mga ka-consumer. Okay. So sige, malapit na ang oras natin. Siguro hingan ko na po ng final message ang bawat isa sa ating mga bisita. Simulan natin kay Sir Ralph. Baka meron ka pa pong announcement sa atin dito sa ating probinsya ng Albay. Please go ahead, and also your final message po sa ating mga ka-consumer. Please go ahead. So, good morning po ulit. So for Albay, sa ating pong mga consumers, we request lang po na sana po umagi tayong vigilant, yung sinasabi na the most protected consumers are the vigilant consumers. So maging mapagmasid po tayo. Anything na makita natin na yung mga na-mention kanina ni Ma'am na double price tag, yung price tag iba sa presyo doon sa POS or doon sa machine. So meron tayong nakita na walang price tag, pwede po natin ireklamo dito sa amin sa DTI para po mabigyan ng kaukulang aksyon. Ano po? So yun lang po yung message ko po sa ating mga tagapakinig, sa ating po mga consumers. Magandang umaga po. Salamat, Sir Ralph. Salamat na madami. So yan po ang pinaka-importante sa ating mga ka-consumer, na maging alerto tayo, maging mapagmasid para hindi tayo basta-basta maloko or hindi man tayo basta-basta kung sa Bicol, ma-aprovitsaran or ma-take advantage. Okay, so Sir Ralph, salamat po. Salamat. So, Ma'am Junie, please, your final message. Okay, thanks Bem. Wala tuod din ang mga message kang business establishments and radios for interview. But anyway, gusto ko lang pong i-emphasize yung Price Act, yung RA 7581, kung saan po nagtatao po yan ng mga delineation or jurisdiction sa mga products na for monitoring. Igwa po kita dyan ng 5 establishments na nag-implementar kang Price Act po during calamity. So igwa po kitang DA, DTI, DENR, DOH, and DOE. So gusto ko lang po i-reorient ulit or i-share sa public kung ano po ang mga products na under DTI na may monitor po yung basic necessities during calamities and igwaning automatic price control. Lang po inita, medyo nagkakaigwa ng confusion si public minsan. So, ito po yung pigmamonitor kang DTI.
canned fish and other marine products. So meaning yan, ito pong mga sardinas, anong madilata. Mm-mm. Oo, Mm-mm. kasi canned fish and other marine products. Then processed milk. So ito po yung powdered milk or canned milk, like yung mga kondensada, evaporada, and evaporated. Okay? Coffee po, kape. So different sizes of coffee, kung nasa baso man siya or nasa sachet. Then laundry soap, detergent soap, candles, lalo na ang kandila. Bread, of course. Ang bread naman po, ang pinaka-common tang pigmo-monitor dyan, si pandesal, tsaka si tasty or sliced bread. Yan. Then, of course, asin or salt. Then, potable water po. Pigmo-monitor na po yan. Potable water in containers at tsaka in bottles. Meaning yung ang sa bote po, yan yung nahihiling ta sa malls. Then, finally po yung noodles. Yung locally manufactured na noodles. Yan. Locally manufactured instant noodles. Yan Instant po. Ano po? noodles. Okay. So, ito pong na-mention ni Ma'am Junie na mga produkto, ito ang mga basic necessities. Ulitin ko po, basic necessities under DTI's jurisdiction. Ano po? So, po itong mga produktong ito, pag may mga kalamidad and the area is declared under the state of calamity, itong mga presyong ito dapat po automatic frozen po ang mga presyo. Itong mga produktong nabanggit ni Ma'am Junie. Ano po? Okay. So, yun po ang pinapasabot sa satuyang mga ka-consumer na may kanya-kanyang jurisdiction. Ang bawat ahensya kang gobyerno na member kang ConsumerNet and also implementing Price Act. Ayan. Okay. Salamat, Ma'am Junie. Salamat po. Ma'am Bing? Ma'am Bing? Okay, Yaong ka Ma'am. pa po? Yes po, Ma'am Bem. Opo, please, Okay, your turn. Okay po, Ma'am Bem. Yan sa gabos, mabalos, nagulpi sa pag-imbitar sa Sambuya. Okay, sa Catanduanes. This is our first time na digdi sa DZJB Legazpi. So, as sa Sambuya po, in behalf of DTI Catanduanes, salamat kay Ma'am Junie na na-share niya na po sa mga produkto na under sa satuyang ahensya na DTI jurisdiction. Kasi human po, arog man sa samong probinsya, na misinterpret man po kan kadakla na kung ano po ang aram nila, kung ano sugabos sa mga produkto sa merkado, under na po yan ng DTI. So, which is, bako po, may kanya-kanya po kitang jurisdiction. 5 po na sinabi na po ni Ma'am Junie. So, thank you so much, Ma'am Junie, sa pag-share ka sa itong mga paraan tabay na sa nalilingaw sa tuyang mga consumers na data man po kaya na gabos na po. So, para sa comparting reminders lang po, sabi sa mga consumers, pag ikaw kitang nahihiling na medyo bako man medyo talagang sala na po, action agad. Ano po, na po kita maghalat na mangyari pa po sa ibang consumers. So, kita bilang consumers, maging vigilant. So, yon action agad, punta kita sa tamang ahensya na pwede tang sanggunian sa satuyang problema sa produkto na satong nabakal. So, yun lang po, Ma'am Bem. Na-reminder ta po sa satong paraan tabay. And good morning sa gabos. God bless us all. Ma'am Bem and Ma'am Bing, Yes narumduman ko, tsaka si Ralph, narumduman ko tuloy yung issue about cup noodles. Pangyari yan. Ayan. Okay. So, tama po sa mga sinabi kan sa tuyang mga bisita mo niya na aga na bilang consumer, dapat po igwa kitang role digdi sa tuyang business community tanganing dai naman mabiktima pa su kapwa ta consumer. Ang bottom line is kung gari igwa ka mong medyo kaduda-duda, igwa ka mong gari duda sa maski anong transaksyon na pinaglalaogan nindo, dai po mo na maglaog sa transaksyon na iyan. Maghagad mo na po magkonsulta mo na sa tamang ahensya. Ano po? So, sa Giraray, salamat po kay Ma'am Junie, kang DTI Camarines Sur, kay Ma'am Bing, kang DTI Catanduanes, buda kay Sir Ralph,
kang DTI Albay. So sana naliwanagan ang satuyang mga ka-consumer, sana natauan na naman po dagdag na kaaraman, especially sa tuyang pang-oroaldaw na pagkabuhay bilang mga konsumidor. So sa Giraray, iyo po ini ang sa indong kairiba sa radyo, si Bem Romano Birango na nagsasabing maging matalino, mapanuri at malayang mamimili. Tandaan po natin, makapangyarihan ang consumer na may alam. Salamat! Thank you! Thank you po. Happy- Happy retirement, Paiding. Yeah, happy retirement kay Sir Ding. Salamat Maduman ako po. sa taas, mabalik ako sa taas para mag-attend. you. Baka na ipatapos. Thank you! Thank you! Thank you po. See you next week. Salamat. Maray na udto. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol. Ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan. Magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns.